Ba't malabo? May brightness ba to? Hello, my kiss, katuwaan lang po, katuwaan. Kantahan lang po, katuwaan. Ano pa ba? Tayong dalawa unang nakita, panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimulang mangarap at umulan. At tandaan mo pa ba, pinukit kong puso sa punong mangga, ang inalay ko gumamela, magkahawak kamay, sana lang pasikan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita, sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ting lumisan? Panahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Tandaan mo pa rin, tulad ko rin ang pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglago na. Saan hahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating butas, ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Hello, mega shout out dyan sa ating viewers. Yan, may isa tayong viewers dyan. Mega shout out. Love mo, chup. Ito pa'y katuwaan lamang. Pasensya na po kung nandyan kayo sa baba. Hindi po ako makapagbigay ng jacket dahil po ay isa lang po ang cellphone ko. Ang ginawa ko lang po ito ay katuwaan nga lang po. Katuwaan na. Hindi po ako makapagbigay ng jacket kung baguhan pa dyan. Eh, nasa sayo kung magtamsa ka or magtikit ka sa akin. Pasensya na po. Dahil isa lang po cellphone ko kasi ginamit ko kasi ito. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita, kahit ngayon mayroong nagmamahal ng ang iba. Tuwing naiisip nitong damdamin, nagbabalik. At para ba nariyan ka pa sa aking tabi? Dagdag WH lang to ba? Muling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo, naririnig, sinusumpang
ako ay mahal mo. Minsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. Bigay shout out, Million in the House. At aamin ko. Guys, di pa ako mapagbigay ng jacket guys kasi isa lang yung cellphone ko guys. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Dagdag lang to WH to, dagdag lang WH lang, katuwaan ng kantahan lang po. Di po na ako mapagbigay ng jacket dyan kung sino ng viewers nandiyan sa baba at di ko makita kasi isa lang po yung cellphone ko. Po, habang di pa antok, so kailangan muna natin magdagdag WH. Pumapatak ang luha ko, pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal mo siya, ikaw pa rin ang mahal ko. I-try natin ito kahit di natin alam yung mga kanta. Wala namang bayad to eh. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin, masakit man sa damdamin, pilit pa rin tiisin mga lumipas na ligaya. Ang kahapon may pag-asa, mga pangarap na wala hanggan ay naglaho na. Tama naroon, pintig ng puso ko para sa'yo. Wala ako. Hello guys, welcome to my YouTube channel dyan sa 1 viewers. May 1 million tayo dyan sa baba. So kung di po ako makapagbigay ng jacket dahil wala po yung isang cellphone ko, isang cellphone lang ginagamit ko guys. So katuwaan lang po to guys at kantahan lang po habang di pa naantok. Pang ano lang po, pang dagdag oras. Lawang mo'y nilalait, madali na ikaw ay di maintindihan. Ika'y isang kapos palad, bigo ka pa sa pag-ibig. Hindi ka nag-aral pagkat walang pera, kaya ika'y namasukan doon sa mabining na kadpad. Kalapating mababa ang lipad, hindi ko nang tais, ika'y walang magagawa.
pagkat kailangan mong mabuhay sa mundo. Tiniis mo ang lahat, ika'y hirap ng kalagayan. Ang pangarap mo'y maahon sa hirap. Manok na pula, gusto nyo? Ayan o. Antok na ako. Pang WH lang to, dagdag oras lang guys kasi yung oras ko kasi maliit lang. So, di pa ako naantok so dagdag oras lang. So, maya-maya so mag-out na rin ako, paantok na rin. Dagdag oras lang to, dagdag oras. Para may video ako sa ano. Kasi konti lang yung video ko sa ano. Kung dagdagan ko lang. Antok na talaga ako. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan kang walang dahilan, sumama sa may viewers. Tamsak na host, Amaroy Vlog. Hello, mega shout out dyan. Pasensya na po guys, pasensya na Amaroy. Di po ako makapagbigay ng jacket dahil ano lang po, pangdagdag oras lang po itong ginagawa ko kasi wala akong cellphone na isa. So, sabayan mo lang ako sa kantahan natin. Umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap, di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nanghihinayang puso ka, sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan ka nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Every person's tears, it worked hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. And deep inside, is my love is still alive, and God only knows that I can't let you go. But under love, it will be way better. Give you my heart forever and ever. Never hold you more than I do. No man can ever love you if it's true. No one can ever hold you more than I do. Huwag nyo natin kaya guys. Huwag nyo natin kaya. Huwag mong pilitin. Ha? Kahit maka-isang oras lang ko guys, pwede na to sa paan. Can't you say I'm alone? Can't you give this fool a change? A little love is all I ask. A little kindness and the night. Please don't tell me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask.
and that is all. Oh, love, been racing so low, I've been racing high and low. A little love is all I ask, and that is all. Maybe you need a friend. Only please don't leave pretend. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but I just can't fly. As a friends of hers, the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have silly to million ceilings to the tarry roam ocean deep. Well, I'll never find a lover. Maybe she hasn't found another. I sit to sleep. I know this love of mine I keep ocean deep. Ha? Ha? Hanggang kailan magtitiis ang puso kong nananais. Hindi ang daing ng pag-ibig o kahit tagal nagdurusa hanggang ngayon umaasa. Baka sakaling mahalin, magbago ang iyong damdamin. Araw gabing naghihintay, baka sakaling dumaan. Lumingon ka sa'kin, umaway, at ngumiti man lang minsan. Sana'y bigyan mo ng pansin at munting pag-ingin. Ano ang aking gagawin upang matutunan mo mahalin? Hello guys, katuwaan lang po guys, katuwaan dagdag hours lang po para sa ating WH. Hindi po tayo makapagay ng jacket dyan. Pagdagdag lang po ito sa WH po. Ang di kita nakikita, ang oras kay baga. Pag nandyan ka na sa aking tabi, o kay bilis ng sandali. Next. Next. ما يبي لها كثر كلام. هانجر ستيشن خفضوا سعر التوصيل. Pag di natin kaya guys, hindi natin pilitin guys. Antok na ako. Magka isang oras ako guys, okay na to guys. Paantok na kasi ako. Isang larawang kubas ay ating nasinalayang muli ang ating lumipas.
Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, di sana lungkot at pagsisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa aking lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa. Hindi tayo makahanap dyan, may tao kasi sa kabila. Hindi tayo makalakas ng boses. Baka mabatukan tayo dito sa kabila. Antok na ako, guys. Wala na. Tayong natin. Mahirap man ang buhay, aking matitiis. Basta't walang nakikalang nakatali sa liig. Hirap ay makakaya kung ako'y wala na. Sa kuko ng agila, sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Kailangan ng tamang oras upang labanan ko ang mga pangapi, sagad na sa aking buto. Ngunit walang kalayaan habang naroroon sa kuko ng agila, sa liig ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. Hirap man ang buhay, aking matitiis. Basta't walang talikalang nakatali sa liig. Ngunit walang kalayaan habang naroroon sa kuko ng agila, sa liig ko nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapangalipin. English na naman tayo. Try natin yung English, guys. I can't remember when you were there, when I didn't care for anyone but you. I swear, went through the air. Nawala na ako, guys. I can't imagine what you miss. Oh, ayan, ang hirap pag-English kasi. Did you, through the years, and never let me down. You turned my life around. The sweetest day I found in you. Through the years, I never let me afraid. Hindi na kaya, guys. Pag di makaya, guys, wag pilitin, guys, kasi English. Mahirap yung English.
Amazon.sa. Download the app. Ayan. Yun. Eh, nawala na ako. From the youngest years till this moment here, I never seen such a lovely queen. From the skies above to the deepest love, and never felt crazy like this before. Bent my love, I should bend my love. Kukunin natin intro lang, hindi na natin tapusin guys. Tapusin. Pag di mo nagustuhan guys, huwag mo nang tapusin. Isa lang naman, try natin guys. Ayan. Pandagdag WH lang to, dagdag sa ating time. Tulala sa isang tabi at di mapakali at nakaraan minumuni-muni, di lubos maisip bakit nagkalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Kulang ba ako? Ano? Untok na ako. I'm a strong control like a bear. Believing the life I never forget, I hold in my hands. I got it together, we call me the girl, hold on, just want to see and do. And said humble and fall, run to the wall, cause it wants you. Just another woman in love. I get out of school, I fight off much control. Just another fool, you're touching me away. I feel rain away, and can feel to feel touching me again. With you and just another woman in love. So part of me, I give to share, I trample like a child, and wanting to live all over you, sis, is driving me wild. And just what you make me, can't wait you to take me and to tell me the feeling's free. I knew that you can but be mad. Tonight I wanna be just another woman in love. Get out of school, I fight off this control. Just another fool, you're touching me away, and I feel the rain away. I can't feel the feeling touching me again. Just another woman in love.
Paano ang puso ko kung wala ka? Pangangarap lang ba nag-iisa? Ang makapiling ka'y langit sa akin dahil pagsuyo'y nanghay sa akin. Medley man. Isa ko niyo daw, isa ko niyo. Kaya ko. Pag hindi ko kaya, yun. Isa kong you. I've got this feeling down deep in soul that can't lose. Yes, and on my way. I needed a friend, and I feel now. I guess I'll be with you to the end. Yes, and on my way. Mighty glad to stay. It's like on you. Been there for too long, I guess it's time for me to come home. Yes, and on my way. Too hard to say that a woman like you could been around for a month to like me. Yes, and on my way. Mighty glad to say. Ikaw na. Oh, leaving on the midnight train tomorrow. And I know just what I'm cold. And you back to Drew will find your throne and dream all away. Was the times a little darling, I'm coming home to say I'm stuck on you. I get a feeling down deep my soul, I just can't lose. Yes, and on my way. I needed a friend. Saying that I'm yes. Ano? Ha? Dagdag WH lang tayo guys, dagdag hours. Ayan, may 30 minutes na ako. So, okay na to. Hindi pa kasi antok. So, kailangan ko ng ano. Hindi ako.
Yan guys, may 38 minutes na ako guys. So, kailangan ko nang i-off. Lagdag oras lang ako. Mangisda na ako ngayon. See you guys. Thank you.